Good day, kids! Kayo ba ay marunong nang magbasa ng 7-digit numbers? Ito ay isang lesson ng grade 4. Bilang grade 4, marunong na rin din dapat siyang magsulat in words o salitang bilang, hindi lang numerals. Para sa grade 1, 2, and 3, kailangan na nilang mag-identify hanggang 100, 1,000, hanggang 10,000 respectively. On week 5, dapat natuto na sila to distinguish number, digit, place values, and values. Sa iyong palagay, ilan number meron nito? Anong answer? Iisa lang, but it has 7 digits. Bawat digit ay may place. Gaya ng digit 3. Ito ay nasa 10,000's place. At ang value nito ay 30,000. At ang digit 5 naman ay nasa 100's place. Ang digit 6 ay nasa 10's place. At ang digit 7 ay nasa 1's place. Paano naman ang kanyang halaga o value? Digit 5 is 500. Digit 6 is 60. Digit 7 is 7. How do you read this number? 7,543,891. And how do you write them in words? 7,543,891. In writing number words, don't forget the hyphen. IVFC makes math easy. Walang kulalat sa math. Walang kulalat sa math. A campaign on numeracy brought to you by I Volunteer for Filipino Children.